Hello mga chefs! Today gagawa po ako ng pork picadillo. Ang ingredients po ay pork ground, potatoes diced, carrots diced, green peas, diced onions, minced garlic, diced tomatoes, fish sauce, pink salt, pepper, tomato sauce, butter, oil, and Hugas Bigas. Kung gusto niyo po ng masabaw. Okay, so let's start na po. Okay po, so ngayon, nilagay ko na po muna yung oil sa pan. I'm gonna fry for a little bit yung potatoes para hindi po siya madurog, tsaka yung carrots. Para pag niluto po siya, pag sinimmer siya later, hindi siya yung durog-durog. So ito po yung carrots. Nag-gloves po talaga ako pag nagluluto. Maarte lang. Yan. Sandali lang po siya lulutuin. May onting brown lang. Para maging steady yung kanyang texture. Okay, so now po, lalagay na po natin yung butter. Igigisa na po natin yung ground pork together with the onion, garlic, and tomato. Para po hindi masunog yung butter nyo, lagyan nyo ng onting olive oil. Ayan. Butter ang ginamit ko kasi para maganda yung lasa. Ayan. So, I'll put the onion or garlic. Lalagay ko na po yung onion, garlic. Now, yung tomatoes po. Hirap magluto ng isang kamay. Minsan pag magigisa po, may sinasabi na iba na huwag agad-agad ilagay yung bawang kasi masusunog. So, minsan, yung una nila yung onion. Pero nasa inyo po yun. Siguro, you can saute lang po yung garlic. Sandali, and then you can put the onion. Para hindi mo ganun masunog. Then, makikita nyo kung okay na yung onion pag nag-transparent na po siya. Then, I put the tomatoes. So, gusto ko po sa tomatoes yung napipisa mo na. Para lumalabas yung kanyang juice. Ngayon po lalagay ko na yung ground pork. Habang may nakikita pa kayong pink, you can put the salt and the pepper para makapasok yung salt and pepper dun sa ground pork habang niluluto siya.
Hinango ko na po pala yung potatoes and carrots natin. So, ito na po siya. Yan. Ito nyo, may pagka brown siya. Yan. Parang half cook lang yung ginawa ko dun sa potatoes para pag na-simmer siya, ganda yung kalalabas. So, yan po. Let it simmer for around 2 minutes. Ilagay ko na po yung tomato sauce. After 2 to 3 minutes. Ayan. And then, I put the water. Nilagay ko na po yung water, yung hugas bigas. And then, yung potatoes and carrots. Ayan. So, let it simmer for another 5 minutes. Then after 5 minutes, lalagay ko na yung green peas. And then, meron akong additional ingredients, yung garbanzo. Nakita ko sa fridge. So, ayan po. Patakpan lang po natin siya. And then, we'll wait for another 5 minutes. So, the 5 minutes is up na. I'm gonna put the green peas. Bakit green peas? Kasi mabilis maluto yung green peas. Ayan. And then, this is already half cooked. The garbanzo. Ayan. So, we'll wait for another 3 minutes. Takpan lang po natin siya for a little bit. Okay, we'll wait for 3 minutes. Okay, so 3 minutes is up. Now, titikman ho natin. Yan. Titikman po natin siya. Sarap! Mapapansin nyo, luto na yung potato natin. Kasi di ba kanina, tinry natin siya. So, half cook na siya. And then, when we simmer, yun, na full cook na siya. At hindi siya ganun pa. Hindi siya yung durog-durog. So, ayan na po. Tapos na po tayo. This is ready to eat na. I'll see you sa plating. Ito na po siya. Ang aking pork picadillo. Topped with fried egg, garnished with spinach, and half cup of rice. I'm going to like that. I know. You like it? You will like it? Kain po tayo. Salamat po sa panonood.